Sabah Al-Khair, Kia ora, good morning. Ngayon, ang gagawin namin ay namimingwit at magkakarabing ako. Dito kami sa South New Brighton. So yung kasama ko na iwan niya yung kutsilyo. Antayin natin. Update na lang. See you later. Ano ba yan? Kanya? Paano mo nakasuwa? Yan na yung thumbnail. Okay lang sticker, diba? Ay, di pa. Doon pa yun eh. Tao ka? Dalawa pa lang tayo. Saan ba dapat? Yung unang pangin, parang ako. Isa lang uli natin. Okay, natin dito. Ayun siya. Gusto na tumano. Oh, alam ko ito. Yung part doon, malalim na. Kasi nabasa na ang aking underwear. Dito na siguro. Wala pa naman ako dalang pampalit. So, check natin kung meron na. Tumunti na siya. Kanina mga 5, 6. Ngayon mga 3. Hindi kaya tayo atik ito na. Kaya mo lang. So yeah, lipat tayo ulit. Yung pangatlong ahon kulong net. 3 lang eh. Para sinabi niya I love you. So, lipat kami dun sa kabila. Since nag-high tide na. Good morning, Sunny. Si Mr. Sunny. So, bibigyan ko kayo ng view. Blurred na ang hanggang. Yeah. Hello. Gusto niyo ba makita ang aming huli? Ayan siya.
Sige, pakain pa yan ha. Nahuli na yan. Hello, Krabby. Wala pala naman to. Shit. Not bad, not bad. Napakagandang weekend. So ganito ang ginagawa ng karamihan, ano, especially mga Pinoy. Pero yung ibang Asian, ganun din ginagawa pag weekend. Mingwit, mamasyal. So kaya most of the people here, hindi na sila nagtatrabaho ng weekend. Spend na lang nila yung time nila sa mga family nila. Pahinga. Kasi ganun life. Hindi naman ang buhay puro kahit na lang trabaho. Naubos yung panahon mo, yung oras mo, hindi na pala masaya. Okay. Naramdaman mo na lang po kasi pagod ka. Panganim na try. Meron pa rin tayong kain. So ayun, ano, ang gagawin mo lang, may net ka, kabilog, o yung iba ginagawang cage, bibili ka lang ng fish bone, bibili ka lang ng chicken bone, yung buto-buto, pwede rin naman na may laman, depende sa'yo. Lagay mo siya doon, tali mo maigpit, cable tie, alambre, lubog mo siya sa malalim, then hindi ka ng ilang minuto lang. Ayun mga bata lang. So, malaking bagay ang kahoy sa ating net. So, gawin natin, sundan natin siya. Tignan natin kung meron tayong kuha. Pero kanina pa eh. Sana marami, ano. Wow! Baby crab, baby crab, baby crab pre, baby frog. Palit ng palit palit ng palit oh. Ito mga ganito, pwede na to. Oo, pwede yan. So sabi ni Dennis, nalaki pa daw yan. At naniniwala ako nalaki pa yan kasi alam ko, pag sa pier ka ng huli, doon talaga malalaki. Kasing lapad ng iyong alat. So, try natin ulit, lipat natin. Hola. So, hindi na masama. Sa first time, hindi na masama. First time ko. Kasi bakit? Marami naman kami huli kita pa. So, sa ngayon, wala pang nahuhuling isda yung aking kasama, si Dennis. Hindi ko alam kung bakit. Sa panahon, wala idea eh. Pero alam ko, isa na base sila sa panahon. Then low tide, high tide. Mataas ang tubig. Basta ang bag. Lipat mo na.
Kain. Makita nyo, kagalang tao. Kaya alam ko ang pier, doon banda. Tapos galing ako dati doon sa Taylor Beach. Doon yun, kabila niya. How are you? Ngayon tumakbo ang mandirig ba? So lapit tayo dito. So yeah, expect nyo na mababasa ang iyong short hanggang malaminan. So kailangan minsan meron kang sacrifice para meron kang ma-aim o ma-achieve sa buhay. So hindi ganong kalalim ano. Whoa, hi, what's up? Oh, putang ina, shit! Oh, what's that? Plastic bag. A plastic bag. Yeah, I'm just trying to get it out. Oh, you want some help? Yes, please. Yeah, sure. Hang on. I think that's bag is from bread. Yeah. I find all sorts of plastic around. Celine, you doing this one often? Yeah, I do it every day. I just every pick day? up everything I can, all the rubbish I can find. Stella? No. Ah, beautiful. Thank you so much. You're welcome. Nice. So cute. Oh, what's his name? Stella. Okay, Stella. Stella. Hi, Stella. She looks friendly. Yes, she is. She's a bit What's his breed? transfixed with Bulldog? her What bull. kind? What's Bull? that? Staffordshire. Steffi. Steffi? Steffi. No, I mean, what kind of dog this one? What kind of breed? Steffi? Oh, Yes, yes. I thought Steffi is Bigger. oh, Yeah, she's a small Steffi. small. She's But she looks muscular, eh? very, very. She's fixated on the ball. Oh, really? You watch this. Loves it. Okay, Okay. thanks for that. You're welcome. You take your rubbish home, don't you? Yes, sure, Yeah, of course. Yeah. No worries. That's why I leave everything in Yeah. close in my things. Yeah. Do you want me to take your plastic? You want it? Do you want me to take that Oh. plastic? Sure. Okay. Yeah. Yeah. Cool. Thank you. Thank you. Hope you catch some fish. My friend is no lakad naman. So yeah. She's Kiwi. So tol niya sabi niya ang ginagawa niya daw everyday yon. Di ba? Naka-inspired. Matanda na siya. Looks 60. At namumulit siya ng mga plastic basura. Kahit yung lagay yung pinaglagyan ng bahay namin, ginawa niya pa rin. So, kaya deserve nila magkaroon ng magandang paligid, magandang country, malinis, mabango. So sana ganun din sa atin. Mukhang nagantay rin na high tide dyan si kuya.